welcome back. And today ay gamitin natin yung moisturizer hair spa. Ito na lang, pakita natin. PIP ba yun? Ba't dito malikabok? So, meron tayong McCafe. Medium dark at saka itong filter, coffee filters, saka itong Bear Beaumont coffee, ha? 100% Colombian. Ano yung tsura? Ay, sarado pa. Kaya napatuyo ko naman eh. So, na-shampoo ko na kayong buhok ko. Tinawel dry ko lang ng konti. Tapos, lagyan na natin. Hair spa. MOROCCO Argan Oil Keratin Blowout Hair Repair Therapy in 1000 ml. Ayan. Sobrang tapang ng amoy. Mami, magkano nga na itong bigay niya, no? 700? 680. Ah, 680. Sabi dito, leave for 10 minutes. Rinse and towel dry. For the best result, use as hair conditioner every day. Pero hanggang 2 hours. 2 hours kong ilalagay sa buhok. Ay, papatagalin. So, start tayo ng 2 p.m. So, banluan ko ng mga 3:30, 3 o'clock. Yan. Then, naglagay ko ng shower cup para mas ma-absorb. It's 3 p.m. Ibabanlawan ko na yung aking buhok. Sasabay ko na rin sa ligo. Okay? Parang okay din siya sa bleached hair. Bali mga 1 hour ko lang pinatagal sa buhok ko. Dapat nga 10 minutes lang eh. Kasi nga pagka may protein daw yung ingredient, magkakos ng breakage if napatagal sa buhok. Okay, so ito na po ang hair ko after gamitin ang Verdon Moroccan mint. So that's how I take care of my hair.
talagang blow dry yan or plancha. Siguro kapag bin-blow dryer ko pa and plancha, mas tuwid at mas tame. Ngayon, ano lang, sa electric fan lang. Okay na siya. Diba? Pwede na. Antay buwaghag. So, gagamit ako ng mask. Ito ay red ginseng. Bigay lang kasi ito. Levelage. The moisturizer and softener make your skin healthy, energetic, and clean with enough moisture and nutrition. Okay, wait. Ay, nag-toner pala ako. Wait. Ito. So, I leave these for 25 minutes. So, for 30. After 35 minutes, 30 pala. 30 minutes. So, yan. Ilang natin lahat dyan hanggang matuyo. Tingnan natin ito ang ilang minutes. So that, hanggang ma-absorb. Tapos maglalagay na tayo ng moisturizer. Ito, mga gamit kong Olay Pond's Jade Roller. Sample from Nature Republic. Parang silky. Silk ginseng royal silk. Castor oil. Okay, so that's it guys for this review. I hope you enjoyed and stay tuned on my next video. Thank you so much. Bye!